Saan? Tutudo. Ano ka? Hindi sa plan. Lamig. Ayan. Pelikula. Bigyan mo lang. Pili ka. Pili mo pa. Ano na sila na? Pinagpapalala na. Nagtulong na naman din. Ala na. Hindi kasi. Marami. Nini! Apay! Hindi ako makatok. Apay, pati siya mayroon na. Kasi mo nangyari. Ape kay. Ape gusto na mangyari natin. Pati siya Ape, dali naman niya. Hindi na mo kitibaan. Di sultuot na apay. Dati bagamit ka na niyo. Ape, mariklik na nga tata. Sika magariklik na. Sila da. Grabe.